maligo na di kalman. Naggamit ni Kalman. Nagawid ako kakabuso. Isa sa'yo ka na. Gamit na lang yung dito sa panak-panak si Dito si Kalman. Pwede bang outsider ko? Ha? Wala mo, meron. May mga stick. Walang lahat. Sa kanya? Oo, pag napupunta ako. Meron pa. Isa lang ba? Pati oras ko kayo. Kailangan yun. Tapos siya galing kay Soy. Are you okay? Ito tinulat sa'yo? Ay, si Soy. Namisip ko lang.
Okay. So there we have